Good morning mga katropa. Dito naman kami ngayon. Yun, check kami na Prion niya guys is nasa 70 PSI lang. Kulang siya na Prion. Kulang Prion kasi nag-ayos na yung 1/4. Kasi yung running nito is nasa 150 PSI o 140 PSI kasi yung karga niya is 410 mga guys. Yung kanina is maraming oil yung kanyang fitting niya, no? Kasi bago pa naman to yung unit, oh. Sa fitting na siguro yung big niya. I-test ng tropa natin yon. Kanina maraming oil sa one nut na pa-purchase eh. Maraming oil eh. Kompleto na ano? I-repair lang natin mga katropa. Sabi ng tropa natin i-repair natin ulit kasi wala ano yung flare niya. I-repair natin mga katropa. Saglit lang, maghintay lang tayo ng ilang minuto. Yun guys, i-repair natin ulit yung fitting niya mga guys. Shoutout sa mga technician natin dyan. At magtrabaho tayo, kompleto tayo na ang gamit guys. Meron tayong flaring tubes. Tiraan siya ng kompleto. Bigay kayo ng flaring tools. Ako hindi na flaring tools kasi mabilis lang yung mag-flare kung pag mayroon ka ng flaring tools na ganyan. Yun, flare na ng tropa natin. Clearing tayo mga guys para suwabe yung trabaho natin. Ayun. Guys, kita nyo guys ang pag-flare nyo, ayos yung pag-flare guys. Yung flare niya guys, oh. Parang hindi masyadong sa kabila
Medyo malapad. Hindi masyadong clear ng mabuti. Pag nag-vibrate, lalabas yung refrigerant natin eh. So, bilang malapad o. Parang hindi o. Yan, nagpitan natin na mabuti guys. Bubus. Bubag na ako. Guys, mag-lick tayo ng Prion. Kasi may Prion pa naman. Sa meron naman siyang Prion. Kaya yung Prion na lang electric ng Prion niya. Sungo ko sa? Yan guys, dapat meron tayong kiluan na ganito para sa Prion natin, para malaman natin kung ilang karga ang pasok natin sa unit. Ayan guys, manda na siya. Meron na tayong nakukuha ang 4.5 amperes. Yun na karga na natin, manda na. Meron na tayong 120 piece ay mga otropa. Ang kanyang amperes is 5.4. Nasa 4.2 lang tayo mga. Ang kanyang ampere is nasa 5.2. Kulang pa tayo na karga mga katropa. Yan guys, nasa 150 piece ay na tayo mga katropa. Yung mga dalaan is 5.1. Ayan na lang natin ano yung drainage natin. Tulo na yung drainage, so okay na yun. Lagay lang natin dito. Doon. Malalaman natin kung ilan yung napasok natin yun for 14.7 kilograms. Yung kanina is nasa ilang kilo kanina pare? Ilan? Sa 500 grams tayo mga tropa. Dapat meron tayong tuluan sa pagkarga ng Prion. Yun lang. Okay na to mga tropa. Steady na yung sa 150 PSI. Okay na? 5.1 ang garahe niya. Kaya yun lang, salamat sa pag-subscribe sa aming YouTube channel at sa pagnood ng video na ito. Sana makatulong sa mga baguhan nating technician. Yung gamit, ano ba yung mga gamit natin pag-repair ng airport. Meron tayong gates,
aduana, tsaka clearing tools, kilometer. Yun lang.